binabaon ko sa travel. Ewan ko naririnig niyo pa ako. Pero ito lagi yung binabaon ko sa travel. Kasi magaan na magaan siya. And aray ko! And environmental friendly. Ang lamig! Oxygen lang ba yan? Pag ilamos ka pa rin, lumiit na siya. Pero pag ganyan lagi mo hihiramusan kasi lagi kailangan yung linis. Ay, kain na! Wala yung linis. Kaninang mga 2 AM, nagising ako kasi medyo naiihi ako. Pero nangangapa ako kung may pwede ba akong gisingin or may mga kasama ako kasi syempre scary kasi medyo foggy. Pwedeng may mga wild animals na probably nandito, di ba? Pwedeng may bayawak, pwedeng may ahas. So nakakatakot na umihi mag-isa. Buti na lang si mommy. Narinig ko nagbubukas ng zipper. Nag-bladder break kami ng mga 2:30 AM. Sobrang lamig, foggy. Kaya, nahirapan din ako makatulog ulit. We're all set. At ang gagawin na namin ay descend to Papaya River where we will spend our second night. And we're ready. It's already around 2 PM yata. So this is our last day dito sa taas sa ridge. And we're on our way down. Oo. Here we go. Pwede ka rin umupo. Kung ganyan, mas madali lang, madali din dito sa ganyan. Kasi kita mo. Record yan. Ito kasi, Kita pa rin pa kami. kasi yung pinakamahirap. Meron pa yung roots. Ay, yung roots din. Bago matulog, okay natin. Aray. Yeah. Ako nga nasa ugat eh. Pasok ko yung bag mo. Yung ugat naman hanggang... Ito ako, tubig. Makaligo ka! Ah! Ah! Oh my God! Holy shit! Dalawang kaon. Baka mamaya mag-liab tayo. I just got done washing my face. So maaga ako nagising today. I think around 5:30 in the morning. Pero hindi pa ako lumabas ng tent kasi sobrang dilim since nandito kami sa loob talaga ng forest. Dito pala sa Papaya River, Papaya Camp, hindi masyadong malamig compared sa taas. Hindi rin mahangin. Well, of course, kasi sa dami ng puno. Sa ano lang siya, sa madaling araw, doon lang ako gininaw talaga. Pero ngayon, kapag umaraw na, hindi na masyado. So,
Kanina naka-double jacket ako, but I think pwede na natin tanggalin to. I'm also just charging my camcorder at saka yung GoPro batteries right here. Itong dalawang camera lang yung dala ko. And I super love this. And I appreciate this from JG Superstore, yung One Gadget. Kasi pinadala nila sa akin itong Yubao na power bank na 40,000 milliamperes. Sobrang long lasting niya. Mabigat lang siya, pero hanggang ngayon 3 bars pa siya. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Time check. 11:52. We broke camp na and we're ready to go. Ready na kami bumaba. 'Cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. Finally! Okay. There's a new day. So, malapit na kami. Nandito na yung unang, kumbaga ito yung clearing. So, ito yung view. We're almost there sa baba. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new day, it is waiting for us. There's a new day waiting round the bend. There's a new day and it will restore